tayo ngayon sa lawa ng Balete. Lawa yan. Lawa po yan. Kung nakikita nyo ay lawa yan. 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 Yan po ay tubig, tabang. Hindi po siya maalat. Ayan. Lawa ng Balete. Ayan. Ayan. Tawagan mo si Kuya Ma. Ayan. Doon naman po banda ay yun yung pinagputukan ng Bulkang Taal. Nandun po yung crater niya. Yung crater niya yun nandun sa pinakagitna. Kaya yung kulay ng bundok niyan ay naging abo na po yan. Dahil sa mga ibinugang ashfall. Yan. Nung pumutok ang bulkan. Yan. Compare nyo po dito sa isang ito. Green siya. Tapos yung isa namang yan ay nag-abo na. Bali. Pero tumutubo na po yung sa may paligid niya ng mga puno-puno siguro. Kasi may nag-green-green na eh. Tinubuan na ng konti. Ayan. Ito po ay tubig, tabang. Ngayon ay malumot. Malumot pa. Dito nang gagaling ang mga tilapia, mga ayungin, mga isdang tilapia, ayungin, mga ganyan, mga pa yung mga biya dito rin yun? No? Nanggagaling dito sa lawang ito, ana? Mga biya, tilapia, ayungin, yun. Yun yung mga isdang nakukuha po dito sa lawang ito. Ayan, guys. Katanghalian ho ang aming pasyal dahil isang ari ay naghahanap na ng dagat. Kaya isinaglit na lang ho namin.